Hi, good morning po. Good evening na pala. Ngayon po, tutorial ko po sa inyo kung paano mag-edit ng background using Picsart. Una po, download lang po tayo ng Picsart sa Play Store. Dito po, Picsart. Ito po, ayan po, i-download po natin yan. After po natin ma-download, i-open lang po natin. Ayan. Then, click lang po natin yung picture na i-edit natin. For this picture, hanap po tayo ng papalitan ng background. For example, eto. Ayan, set size. Gusto mo siyang palitan ng background. May dalawang option tayo. Cut out or mano-mano mo siyang i-erase yung background. Una, tatry natin itong cut out. Sa cut out pala, dapat may internet connection tayo bago mo siya magagamit. Back. Ayan. Click natin tong parang portrait mode. Ayan. Pag portrait mode, automatic na po siya magsiselect. Masiselect yung picture na gagamitin mo. Tapos, yung ma-unselect dyan, yun is matatanggal. Then, i-find mo lang po yung gilid. Ayan. Yan. For example lang po ito Ayan po. And after nyan, i-save mo na siya. Ayan, di ba automatic na? Then, punta po tayo ng draw. Sa draw. Dito sa draw, pwede kang mag-change ng layer. Ng background pala. For example, eto, papalit natin ng background. You can add photo. Eto, aesthetic background. Depende po sa background na papalitan nyo. For example, eto. Ito na ang pili kong background. Select lang. Then, lagay mo siya sa pinakababang layer. Diba? Then, para ma-find po yung gilid, yung mga sobra sa pagkat kanina, click mo muna yung layer na i-edit mo. Halimbawa, etong picture na to. Ipa-fine lang po natin siya. Gamit tayo ng fine brush para mas maganda yung effect. Ay! Mali. Eraser po pala. Sorry, mali po. Undo. Undo lang po. Undo. Eraser. Then, itong fine. Then, set eraser and yan lang po. Ayan. Dapat maingat po tayo para maganda yung kalalabasan. And, babaan natin yung opacity pag mag-edit tayo ng sa hair. Mas mababa, mas maliit, tsaka mas para hindi siya masyadong halata. Ayan, for example lang po ito. Ayan, o diba? Hindi na masyadong halata. Ayan, mga gilid-gilid. O diba? And then, ayan, erase nyo lang po yung mga unwanted na sumobra na sa picture. Erase. Ayan, like this one, erase. Pag okay na po sa inyo, ito pa pala. Pag okay na po sa inyo yan, go na po sa inyo yung ganyang, yun ang image.
click mo lang tong check. Then, you can save as draft. Tapos, kung gusto mo palag siya na ibang filter, check mo lang siya, tapos discard. Mapupunta ka na ulit sa editor, and pwede kang maglagay ng mga filter. Like this one, glitch, you can adjust. This one, this one, this one. Depende po sa trip na gusto nyo. Pero dito, gagamitin ng filter ay you can use ito, para medyo ito na lang. You can use glitch para medyo millennials. Yan, adjust, erase mo lang yung picture sa picture banda. 86 na din. Ayan mo lang, dadami pa yan. Yung 986 na. subscriber ko? Talaga? Diba? Ayan, save lang po natin. Save sa gallery. Ayan. Thank you for watching. And you can click the notification bell and click the subscribe button para updated ka sa aking walang kwentang vlogs. Thank you.